until you stare at a picture of the only girl that matters. I know what we're supposed to do. It's hard for me to let go of you, so I'm just trying to hold on, hold on. Thank you. 이동민, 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 뒤에도 잘 보였어요? 너와 함께한 모든 순간들이 아름다운
ko itsura. Iiwa ko na yung poster. Signature waiting. Hi guys! Finally, tapos na nakita natin si Bibi. Binabalikan ko yung mga videos tapos tili pa rin ako ng tele. Wala, sobrang surreal nung experience na finally makita mo na siya. Natutuwa ako kasi nung isang araw, binalikan ko yung duet namin na Rainbow Falling. Tapos, nabasa ko yung caption na nakalagay na I'm dreaming to see you in person. Tapos, nagkatotoo siya, nakita ko na siya finally. So, nakakatuwa lang kasi that time, hindi ko naiisip na makikita ko siya agad or na parang medyo imposible ko pa siyang makita that time kasi pandemic and parang ang hirap niyang abutin. Char! Na natutuwa ako kasi parang nag-manifest yung dream ko na makita siya and talagang nag-manifest and nagkatotoo siya. Dati inedit ko lang yung pictures namin. Dapat yung suot ko dun sa picture na yun yung susuotin ko. Pero ito yung sinuot ko ngayon. Kasi nawala yung damit ko. Then late ko na siya nakita, nabili ko na to. And wala, natuwa lang ako kasi alam mo yun, from pictures to reality. So, gusto ko lang i-share na this could be a crazy dream for other people na yung pag-fangirl or pag meron kang super crush na artist and or super idol na artist and gusto mo silang makita. Pwede siyang hindi maintindihan ng ibang tao but if this really makes you happy and you really dream about it, it's okay to dream. Kahit ano pang dream yung meron ka, hindi ka pagdadamutan ni Lord na tuparin yun. Kaya I'm very thankful kay Lord kasi kahit yung mga ganitong crazy dreams ko, pinapatulan niyang tuparin. And actually, kasi si Chaon Woo, nag-start ko siyang maging crush noong 2020 lang. So, hindi ako yung super OG fan, ganyan. Pero sobrang na-fall in love ako sa kanya. Nung nag-start ko siyang panoorin sa My ID is Gangnam Beauty. Tapos after nun yung True Beauty na, di ba, puro beauty. Nung una ko kasi siyang mapanood, broken-hearted ako nun. So, parang na-divert sa kanya yung lahat ng attention ko. So, yun. Dati nakikita ko na siya sa feed ko sa Facebook na sabi ko, ang pogi naman ito, ganyan. Kasi umiingay na yung pangalan niya mga 2019 pa lang, ganyan. Pero sabi ko nun, parang yung feeling ko lang sa kanya that time is parang, okay, just another oppa na napaka-pogi. Tapos parang sobrang pogi niya. Napapugian ako sa kanya nun pa lang. Pero
yung impact niya sa akin that time wala pa masyado kasi ang dami ko pa rin ganap noong 2019, so parang hindi ko siya masyado napansin. Pero yun nga, pagdating ng 2020 na napanood ko siya sa Gangnam Beauty, doon ko talaga siya napansin, and ayun na, nagtuloy-tuloy na hanggang ngayon na kung kakilala mo ako, kung close tayo, talagang alam mong adik na adik ako kay Chaon mo. 안녕하세요, 자기야. 어디? 집. 알았어. 보고 싶어요. 기다릴게. 사랑해요. And actually, later on, si Chaon mo, nagkaroon siya ng deeper meaning sa akin. It's a personal reason kung bakit sobrang gusto ko siya. Meron akong deal with God na personal na kumbaga si Chaon mo na yung nagre-represent nung dream na yun. So, kaya what more na nakita ko pa siya in person, mas naging malaki yung impact. And alam mo kung ano yung nakakatuwa? Yung theme nung Starry Caravan is starry, meteors, and stars. Yung meteors, it has a very deep meaning sa akin kasi meron akong covenant kay Lord about meteors. Ayan, so ang laki yung meaning sa akin doon. Kaya natutuwa ako kasi parang nagkakatugma yung mga bagay-bagay na yung dream ko, tinapad ni Lord na makita ko siya in person, and then yung stars na nagre-represent ng mga promises sa akin ni Lord, stars and meteors. Tapos habang pinapanood ko siya, may mga meteors na dumadaan sa likod niya. Ganun. So parang nire-remind ako ulit ni Lord na eto ako, I'm doing my best to put a smile on your face. And ganun kasi si Lord. Siguro sa iba makakornihan kasi parang artist lang yan or what, pero sa'yo ganyan. Pero sa akin yan eh, it's my personal deal kay Lord. Kaya tingnan mo, ayun, moon, star, stars, tumayon. Tapos lately, favorite color ko yung violet, like purple na ganito, and yellow. Nahihilig ako sa purple and yellow lately. Tapos, yung theme ng poster and all, violet or purple and yellow. Diba? Yung poster, yung Starry Caravan. Violet and yellow. So, sabi ko, hala, ang galing. Wala lang, alam mo yung nagkakatugma yung mga bagay-bagay. Kaya natutuwa talaga ako. Yan, sobrang masaya ako, parang may meaning lahat ng bagay. Char! Pero, gusto ko sa kanya, kaya ako din talaga nagustuhan si Chaon mo kasi sobrang humble niya. Kung talagang fina-follow mo siya, may mga videos na magpapakita na apaka-humble niya, yung kahit na ang dami niya kayang gawin, kaya niyang tumugtog, kaya niyang sumayaw, kumanta, umarte, mag-drive, mag-sports, basketball, parang lahat kaya niya nang gawin. Pero lagi siyang humble kapag pag ini-interview siya, makikita mong napalaki siya ng maganda ng mga magulang niya na hindi siya hinayaang lumaki yung ulo, ganun. Yun yung gustong-gusto ko sa kanya, hindi lang as an actor or a K-pop artist or a Korean artist, but because of his good heart. Char! Ayun, sobra kasi makikita mo naman sa tao kung mayabang or fake, diba? Siya kanya talagang magta-transcend yung good heart niya sa kung paano siya kumikilos, nagsasalita and all. Nakakatuwa yung niya, yung pagsasalita niya, ang lambing-lambing, na kahit in person, kung paano mo siya maririnig sa mga dramas or kapag may mga variety shows, ganun din siya magsalita. Promise. Tapos, sobrang pogi talaga. Like, parang hindi talaga siya tao. At talaga pinagpala siya. Sobrang favorite siya ni Lord. Char. Tapos, ayun, nung pauwi nga lang, medyo nasasepang na ako. Sabi ko, habang nakatingin ako sa window, char, nalulungkot ako kasi parang, ito na yung
feel ko lang din na pwede namang magkaroon pa uli ng next time. So, siguro kung ngayon na hanggang ganun lang. Kasi yung hi, hello, as in dadaan ka lang. Sobrang swerte na lang namin na nakapagpa-video kami kay Ate Kim. Shout out sa'yo, ate. Na binidyohan kami habang nag-hello. As in literal na hi, hello. Diyos ko talaga. Pero, ayun, nakakalungkot kasi nga COVID. So, bawal yung mga ganun. Pero siguro sana next time parang one dream at a time kasi basta pag meron kang kahit anong dreams, kahit gaano pa yan ka babaw sa paningin ng iba, just keep dreaming and talagang sabihin mo lahat kay Lord ng gusto mo kasi hindi ipagdadamot ni Lord sa'yo yun, as in sobrang gracious ni Lord and sobrang gusto niyang pasayahin ka, as in kahit sa anong paraan na mapapasaya ka niya, papatulan niya talaga yun para lang to really put a smile on your face kasi ganun kabait si Lord. And yun, I really believe in the power of manifestation, but more so, I believe in the power of our Father, si Lord. Kaya sinashare ko sa inyo yun kasi yun yung secret ko sa buhay na ito, Charis, na oo, andyan yung mga trials, andyan yung mga pagsubok sa buhay, pero kapag lagi kang naka-abide kay Lord, talagang hindi ka lang niya, hindi pababayaan, kundi pasasayahin ka niya sa kahit anong paraan kasi talagang walang imposible sa Kanya. So yun, napahaba na yung sharing time, pero gusto ko talagang i-share to. So, kung hindi ka nanood, you missed half of your life. Charot. Ayun, I'm so happy. I'm so happy, Lord. Finally, nakita ko na siya, Char. As in, ubusan boses talaga, bes. Tapos, alam mo, nasa likod pa namin si Miss Kim Domingo. Nakakatuwa lang kasi, ayun, mga kapwa mo fan. As in, nakakatuwa talaga. And, ayun, yun lang, maging masaya lang tayo. And, masaya ako ngayon. And hoping na marami pang pwede pang mangyari. And I believe na since pinagtutugma-tugma ni Lord ang mga bagay-bagay, I believe na meron pa siyang ibang plans for me. And I know na for you, meron din. At marami pa siyang ways para mapasaya ko. So, ayun, thank you so much for watching this vlog. Kahit di ako vloggerist, nanood kayo kung isa ka lang na nanonood, charot. Thank you so much for watching and sana next time ulit. Sana makita ko ulit si Bibi. Ayan, suot ko pa din siya, moms. Thank you, Lord. I'm so happy. Parang Bibi.